This is Teacher Jhay once again, and welcome to Bit Learning. Para sa video na ito, talakayin naman natin ang PEMDAS. Tinalakay natin ang MDAS sa huli nating video. Ano nga ulit ang ibig sabihin ng MDAS? Tama! Multiplication, division, addition, at subtraction. Sa PEMDAS naman, ay ganun din ang ibig sabihin ng MDAS, pero nadagdagan lamang ito ng P at saka E. Ang P ay tumutukoy sa parentheses, at ang E naman ay tumutukoy sa exponent. Talakayin natin ang mga ito upang magamit natin ng maayos ang PEMDAS. Simulan na natin ang lesson na ito. Pero bago yan, talakayin muna natin yung mga terms na maaaring gumulo sa inyo. Kung napapansin ninyo, maaaring narinig nyo na ang G, MDAS, or ang P, MDAS. Naku, ano na naman tong mga to? Tandaan na ang PEMDAS ay parentheses, exponent, multiplication, division, addition, at subtraction. Wala naman silang pinagkaiba. Ang ibig sabihin ng G sa MDAS ay grouping. Tumutukoy ito sa parentheses, bracket, at braces na maaari nating gamitin upang pagsamasamahin ang mga numero at maipakita kung ano ba ang una nating dapat isolve. Naku, magulo ba? Sige. Talakayin muna natin ang bawat isa. Ang G MDAS at P MDAS ay hindi magkaiba. Siguro, nung una ay iniisip nilang gamitin na lamang ang groupings dahil ang P ay tumutukoy sa parentheses at ang G ay tumutukoy sa pangkalahatan. Pero huwag kayong malito dahil G MDAS man ito o P MDAS ay parehas pa rin naman. Pero paano kapag nagsama-sama ang parentheses, bracket, at braces sa isang solution or sa isang given? Paano natin isosolve ito? Nakikita ninyo ang mga simbolo na maaari natin gamitin for groupings. Isa-isahin muna natin sila at alamin natin ang pagkakaiba nila. Ang parentheses ay yung curved na line. Ang bracket naman ay parang square. Ang braces naman ay yung parang curly. Kung titingnan natin, paano pag nagsama-sama ang mga ito sa isang given? Sino ang uunahin natin o ano ang uunahin natin? May hula ba kayo? Ang uunahin natin ay ang parentheses. Uunahin muna natin lahat ng nasa loob ng parentheses bago tayo lumabas at pumunta sa bracket. Ito naman ang pangalawa, ang bracket. At ang pangatlo ay ang braces. Teka, magulo pa rin ba? Magbibigay ako ng halimbawa upang maintindihan ninyo kung paano nga ba ginagamit ang mga simbolo na ito sa isang given. Narito ang isang given at i-apply natin ang PEMDAS. Alam na natin na ang pagkakasunod-sunod ng mga operations ay ayon sa MDAS. Multiplication, division, addition, at subtraction. Subukan natin na i-apply ito. Kung napapansin ninyo, ay hindi lang parentheses ang makikita natin. Sa groupings ay meron din tayong makukuha na bracket at saka braces. Dito natin masusubukan kung paano ba gumagana o paano natin masusunod ang PEMDAS. Tingnan nga natin. Una-muna, katulad ng sinabi ko kanina, ay isolve muna natin yung nasa loob ng parentheses. Dahil meron tayong 5 minus 2 sa loob ng parentheses, ay maaari na natin itong isimplify. Kadalasan, ang ginagawa ko ay kino-cross out ko na yung mga na-solve ko na para hindi ako nalilito. Dahil sa haba ng given na ito, maaari na malito tayo at mawala tayo sa focus. Magbibigay ito ng maling sagot sa atin. Kaya naman, importante na magkaroon tayo ng palatandaan kung saan na tayo natapos at ano na dapat yung isunod natin. Susunod dito yung bracket. Kung napapansin nyo, ang nasa loob ng bracket ay ang 8 times 5 minus 2. Tama ba?
8 multiplied by the quantity of 5 minus 2. At dahil tapos na natin ang 5 minus 2, ay maaari na tayo mag-proceed sa 8 times doon sa number na imumultiply natin sa kanya. Kung mapapansin ninyo, ay gumamit ako ng ibang simbolo para sa multiplication. Ito ay tatalakayin natin sa susunod. Ipapaliwanag ko kung ano-ano pa ang mga simbolo na ginagamit sa multiplication. Sa ngayon, mag-focus muna tayo sa PEMDAS. Ibig sabihin, magkakaroon na tayo ng 8 times 3. Ito yung nasa loob ng bracket. Dahil tapos na natin yung nasa loob ng parentheses, isunod na natin yung nasa loob ng bracket. At kung titingnan, meron tayong 24. Dahil 8 times 3 ay 24. Ngayon, natapos na tayo sa loob ng bracket. Natapos na natin yung sa parentheses at yung sa loob ng bracket. Ibig sabihin, wala na ito. Ang natira na lamang ay yung nasa loob ng braces. Kung makikita ninyo ay meron tayo ditong open braces, 4 minus, tapos plus 3 close brace. Tingnan natin. 4 minus 24 plus 3. Kung titingnan natin, meron na tayong iba't ibang operation sa loob ng braces. Dito na papasok yung MDAS. At alam natin na addition muna bago subtraction. Kaya i-add muna natin itong dalawa. Ang sagot natin dito ay 27. Tsaka natin ibababa yung 4 and yung minus na operation. Naku! Parang mahihirapan tayo dito kasi mas malaki itong number ni ito kaysa dun sa unang number. Dito na papasok yung ating negative numbers. Para sa topic na negative numbers, tatalakayin natin yan sa iba pang video. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo sa PEMDAS. So, ibig sabihin, magkakaroon tayo ng negative 23. Kung bakit naging negative 23, katulad ng sinabi ko kanina, tatalakayin natin yan sa iba pang video. Ibig sabihin, magkakaroon na tayo ng negative 23. Aba! Na-simplify na natin ang lahat. Katulad ng sinabi ko kanina, mas madali na i-cross out natin lahat ng na-simplify na natin para alam natin kung ano pa yung natitira. At alam nyo ba kung ano pa yung natitira? Meron tayong natitira pa na times 6. So, ibig sabihin, imumultiply lang natin yan sa 6. At ang sagot natin ay negative 129. Huwag kayong magugulat. Paano po nagkaroon ng negative numbers? At bakit po may iba kayong mga ginagamit na simbolo sa pagmumultiply? Tatalakayin natin lahat yan sa susunod na video. Sa ngayon, nakikita nyo na ang halaga ng pagsunod natin sa PEMDAS. Una, nagbibigay ito sa atin ng mga tamang sagot o ng tamang pag-solve or tamang paraan ng pag-solve. Pangalawa, nagiging organized yung ating pagsosolve. So, mas maganda na sumunod na lang tayo sa mga rules na ito. At, kailangan na mas maunawaan natin kung paano ba kapag nagsama-sama ang lahat ng mga grouping symbols na katulad ng parentheses, bracket, at braces. So, sana may natutunan kayo sa video na ito. Kung meron pa kayong questions, pwede niyong i-follow ang aking page at pwede kayong mag-message sa akin. Tutulungan ko kayo sa mga topics na hindi niyo pa maintindihan. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna ang video natin. Paalam!